Okay guys, introducing yung naka white shoes na bago, Les Lapitan. Les Lapitan in action po. Kaya pala. Mag-commentator. Kaya Ay, pala dapat naglaro. magsaga kayong dalawa. Pakita mo yung shoes mo. Pakita mo yung shoes mo. Bago rin eh. Dahil sila magsaga. Hey! Iba talaga. Iba talaga pag bago sapatos, oh. Nasa sapatos yun eh. Hey! Kapatid ko po yung naka white shoes. Kapatid ko po yan. White Proud shoes na kuya bago. yan. Proud kuya here. Proud kuya. First time ko naglarong PM. Morning. Kasi Kumusta naman dati- po? Ha? Kumusta naman? Nakakapanibago. Siyempre, lakas yun. Ay, di naman. Sa umaga, hindi naman yun. Di naman. Kasi, napapunta ako dati na laging puno, laging lang madami. Oo. Kasi nung normal pa, laging puno ko. Kaya ngayon, tinry. Marami na nag-invite sa akin. May reservation kasi ngayon eh. Oo, limited lang. Pero Kasi kung sa umaga, kung tatlong courts lang. pero kung normal lang yan, puno yan. Oo nga. Mahirap agawan Twice ng na court. pumunta ako. Kasi may nag-invite, tapos ang dami nakaupo dito. Umalis na lang ako. Tapos hirap pa ng parking minsan. Guys, may papakilala ko sa inyo. Player of the day. Diba? Single yan. Ito pa guys. Hi po! Ito? Press mo na ito, ma'am. Okay? Press mo na Okay, po. back to the game.
Bango naman. Kung bubuksan nila yung ATM nila by Monday, tapos dapat nandun ka na. Ay dapat pumunta ka doon para hindi nila gubitin. BPI ba? Hindi makasalita. Para sa Monday. Na nakaprove siya. Hindi, basta mo. Kasi nakasalita yung ATM nila. At hindi nila gusto gubitin. Makukuha mo. Sa tayo. Ay, nagkano? Natuyo na ako. Ito natin eh. Okay lang. Ano yun? Nasaan na girl?
Ay, bilisan nyo! Bagal-bagal maglaro. Yun, diba? Grabe tayo.